Una sa listahan ng yogurt, ang Greek yogurt ay tinawag na isang superfood o isang food pack na may mayaman sa nutrisyon. At mayroon itong maraming mga magandang benepisyo sa kalusugan na hindi dapat baliwalain. Sa isang pag-aaral sa healthiest food ay natuklasan na ang bawat labis na konsumo ng yogurt ay pumipigil sa 0.82 pounds ng pagtaas ng timbang sa 23 gramo ng protina bawat serving. Hanggat pipiliin mo ang mga non-fat low sugar, tiyak na magiging ikaw ay malusog. Number 2, brown rice. Ang brown rice, kahit na ito ay isang carbohydrate, talagang makakatulong sa pagbabawas ng timbang. Ang isang serving ng brown rice ay naglalaman ng 21% ng pang-araw-araw na inirekomendang halaga ng magnesium, 15% ng bitamina B6, 4% ng pang-araw-araw na nire-rekomendang halaga ng iron na 3.5 gramo ng fiber. Ang brown rice ay mas mataas sa nutrisyon at mas mabagal ang absorb ng daluyan ng dugo kaysa sa puting bigas. Ito rin ay isang mabisang pagkain para sa mga nais na bawasan ang pamamaga. Number 3, oatmeal. Ang oatmeal ay isa sa mga pagkain gusto mo o ayaw mo. Ngunit maraming pakinabang kung nais mong kumain ng malusog sa murang halaga. Mayaman ito sa fiber at healthy din sa puso, ngunit mag-ingat dito. Gugustuhin mong maiwasan ang instant oatmeal o oatmeal na may idinagdag na asukal. Sa halip na magdagdag ng asukal sa iyong oatmeal, isaalang-alang ang pagdaragdag ng stevia, honey, o pampalasa tulad ng cinnamon o nutmeg upang bigyan ito ng lasa. Ang oatmeal ay mayroon ding 4.6 gramo ng resistant starch ayon sa Health Magazine. Number 4, beans. Garbanzo beans, kidney beans, black beans. Ang mga beans ay hindi lamang may protina, ngunit mayroon din silang fiber. Ang mga beans ay mura, mababa sa calories, at maaari kang magdagdag ng halos anumang uri ng gulay o pampalasa upang lumikha ng iba't ibang mga kombinasyon ng lasa. Ang pananaliksik mula sa Journal ng American College of Nutrition ay natuklasan na ang mga kumakain ng beans ay may 23% mas mababa ang peligro sa paglaking timbang at 22% na mababa ang peligro na maging obese. Gayun din, ayon sa National Health and Nutrition Examination Survey, ang pagkonsumo ng beans ay nakakadagdag ng madaming nutrient na bawasan ang systolic pressure ng dugo, pagbaba ng timbang sa katawan. Ang mga beans ay may taglay ding mapagkukunan ng iron. Number 5, canned tuna sa humigit kumulang na 41 cents bawat serving. Ang tuna ay isang murang pagkain na mataas sa protina at isang mahusay na paraan upang makakuha ng omega-3s, malusog na taba na makakatulong sa pagpapaandar ng utak at pagkumpuni ng ating mga cell. Gayunpaman, pinapayuhan ng mga buntis na kababaihan at bata na mag-ingat ang antas ng mercury sa delata na tuna ang isang disadvantaged pagkain ito. Ano ang dapat gawin? Kumain lang ng tama. Number 6, sweet potatoes. Ang mga kamote ay maraming magandang benepisyo sa kalusugan. Naglalaman ang mga ito ng halos 400% ng pang-araw-araw na inirekomendang paggamit ng bitamina A, 15% ng bitamina B6 at mataas sa potassium at fiber. Naglalaman din ng mga kamote ng bitamina C, manganese, copper, pantothenic acid, niacin, bitamina B1, bitamina B2 at phosphorus. Paano makakatulong ang kamote sa pagbabawasin ng timbang? Dahil ang matamis na patatas ay masustansya sa nutrisyon, makakatulong ito na mapanatiling busog ang iyong pakiramdam. Number 7, apple at ibang murang prutas. Magandang ideya na kumain ng prutas para sa kalusugan, ngunit mahalaga din ito sa pagbawas ng timbang. Ang prutas ay puno ng mga bitamina, mineral at fiber, at makakatulong ito sa tulong sa pagbawas ng timbang sa pamamagitan ng pagtulong sa iyong pakiramdam na mas busog dahil sa taglay nitong calorie. Nakakatulong din ito para maparami ang iyong pag-inom ng tubig.
Number 8. Broccoli, cauliflower. Ayon sa Health Magazine, ang luto o hilaw. Mga crucifers na gulay tulad ng broccoli ay kilala sa kanilang kapangyarihan na pumipigil sa cancer, fiber at kakayahang maiwasan ang pagtaas ng timbang. Mayroon din silang toneladang bitamina C, bitamina A, folate, calcium, iron at potassium.